our ever-loving Father, the core of every reason, the source of truth. You who made the earth and the heavens are the ultimate goal of every knowledge seekers, the infinite wisdom, the cause of all that is good. We are truly grateful for this opportunity to gather together as a community despite the challenges we face each day. Yet you remained and gave us strength to carry on the responsibilities of bearing intelligence and using them for better purposes. We now humbly ask you to join us in our endeavor to explore the wonders of life in the world for knowledge's sake, that in whatever we learn today, we become more grounded to you, who is truth, who is love. We pray that you bless our speakers, the fount of your infinite knowledge, that they can share something worthwhile despite the limited time we have. They can channel all they know and share to us the beauty and truth of living as your child. We pray that you guide our participants, the seekers of your boundless knowledge, that they may continue to persevere in the search and be deemed worthy to share what they learn from today's session. Sanctify us, O Lord, not because we are worthy of it, but because we believe in your love and mercy, that at the end of the day, we can take home something that's amazing and meaningful. This we ask and pray through Christ our Lord. Amen. Masayang maulan na araw po sa ating lahat, sa lahat po ng manonood natin from Luzon, Visayas, Mindanao, and all over the world. Welcome po sa ating webinar series on Urban Community Microfarm. Of course, no, bago tayo magsimula, gusto ko munang tingnan yung mga comments natin, tsaka yung mga, kung kumusta po kayong lahat. Uy, we have a Ma'am Marilyn Alaglangkasan from FS Catanico, Cagayan de Oro. Hi ma'am, masayang hapon po sa inyong lahat. Of course, meron din dito si Ma'am Feby Juanico. Good afternoon ka GSK. And of course, si Nine Xuan from Parañaque City. O, talagang magtatagalog ako nito, diba? So, kailangan ko talaga magsasalita ng Filipino. But before anything else, our webinar series, of course, has been made possible. Siyempre, we want to thank our partners from our government agencies and non-government agencies for a food secure, resilient, and sustainable urban community. Of course, we have our partners. I will not miss to mention our partners that they made all these things possible. Siyempre, we have Kids Hope Farm, we have the City Agriculture Office of Cagayan de Oro, we have the CleanRoll, we also have the Agriculture Training Institute of Region 10, the Green Mines, and of course, Incorporated, and GCI Cagayan Gold. And of course, we should not forget also our UST departments, Agropolis, Science and Tech Park. We also have College of Agriculture, Claveria Campus, the Department of Technology Communication Management. Okay, di ba? Yung ano ko yung department ko. And of course, we have the DTTED. We also have the DTL. Of course, no? The webinar is for home gardeners and community gardeners. So sa lahat po ng mga manunood natin ngayon, kagabi po, our president just announced that the Cagayan de Oro is under the MECQ. So sana po ang gagawin po nating pagkakataon na ito, no, para makapagsimula po tayo ng at least urban gardening sa mga bahay ninyo. Siyempre makakatulong po iyan, no? And of course, we also have to acknowledge our partners, our community beneficiaries, our barangays, Pagatpat and Barangay Tablon. So meron tayong mga from Barangay Pagatpat at meron din tayong from Barangay Tablon. Masayang hapon po sa ating lahat. Alright. Okay, may pa-shoutout daw tayo dito. Si Ma'am Relin Alaglangkasa. Hello po. Thanks sa shoutout. Good day watching here from Tablon, Cagayan de Oro, si Ma'am Charlie Aya. Of course, no? Of course, sa lahat po ng ating participants na nanonood sa atin ngayon, sana po ay nakapag-register po kayo. And of course, i-remind lang po natin sa inyong lahat ng mga nanonood sa atin
na ang mga participants po has to register, and of course, you have to sign in the attendance as well as the evaluation at the end of the 4-day series. We would also like to remind you, no, that there will be a graduation of this webinar series to those who completed actually our webinar series and have applied all the lessons they have learned in this webinar series. And of course, no, which means that we are going to ask our participants for a monitoring of their garden. Siyempre, may mga kasamaan po tayong bibisita po sa inyo and to check kung ano na yung mga, kukumustahin ng inyong mga garden sa bahay ninyo. Okay. So ayan, kung makikita niyo sa comment section ng ating Facebook page or sa live natin ngayon, makikita po ninyo yung GSK CDO. Ayan po, may link po tayo dyan. Kailangan nyo lang pong i-click ang link natin para po makapag-attendance po tayo sa araw na ito. Once again, maraming salamat po sa lahat ng mga manunood all over the world, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tsaka po MECQ po tayo sa lahat po ng mga taga-Cagayan de Oro. Siyempre, stay safe po tayo, no? Alam ko hindi ganun kadali ang mga buhay natin ngayon. Pero alam mo, pagsama-sama tayo, kapit-bisig po tayo, alam ko po, one way or another, pag nagtutulungan po tayo, alam ko po na malalampasan natin ang problemang ito. At saka po, we will take this opportunity, this webinar series, para matutunan natin ang mga bagay-bagay tulad ng ganitong topic natin na webinar series on, of course, we have the webinar series on urban community microfarm. So gusto kong malaman. Actually, excited na din ako na matututunan ang lahat ng mga maibibigay at maituturo sa atin sa araw na ito. And of course, I will not keep you waiting because, of course, ladies and gents, to formally welcome us this afternoon, help me welcome our Agropolis Technopark Development in charge of USTP. Help me welcome, ladies and gents, Sir Clint Django G. Pacana. Good morning. This is recorded for this afternoon's opening of the Gulayan sa Kaumahan series of webinars for urban gardening. And I'd like to thank the organizers for giving me this opportunity to welcome all participants, not only for the opening, but in participating in the coming series of webinars. As I am currently at the Center for Lifelong Education, this has been a venue for the past seminars and trainings related to agriculture, related to urban gardening, related to the researches that USTP Claveria had conducted. And we take pride in sharing what we have in Claveria to propagate and to support and enhance the Gulayan sa Kabalayan program. We'd like again to congratulate the organizers led by Ms. Angeli Ascona Coliera for taking up this project, for initiating these activities. We're having this online, and this is an appropriate response to the current crisis that we are facing, to the current pandemic that we are experiencing. And we hope that not only that what we learn in this series of webinars will be will be effectively used in our actual gardening, so that we can enjoy the experience of gardening at our homes, gardening at our places, despite the lack of areas that we can put on gardens, but applying it in limited resources we have, but as an appropriate response, as we said, in the pandemic. Thank you very much for this opportunity of welcoming. I'd like to express my appreciation of being invited, because I intend to be participating as an ordinary learner. Thank you very much, and good afternoon. There you have it, ladies and gents. That was
Sir Clint Janko Pacana. Of course, no, sabi nga ni Sir Clint, sana ma-enjoy natin yung mga matututunan natin mamaya at saka may apply po natin sa ating mga pamamahay. Siyempre, no, makakatulong po iyan para magkaroon po tayo ng mga tinatawag nating sustainable food supply. Siyempre, no, kasi alam mo naman, alam natin, no, na may mga challenges tayong mga kinakaharap ngayon, especially ngayon na pandemic. At saka po nakakatulong din po ang urban gardening sa ating mga mental health. At sana po i-apply po natin. At hindi ko na din patatagalin, no, kasi meron din tayong isang guest dito, no, to give us his message, of course, the acting city agriculturist from Agricultural Productivity Operations Office. Ladies and gentlemen, help me welcome Sir Paul Douglas S. Kalingin. Mayong adlaw, kaya niyorong sa mga kaabag sa serbisyo publiko. Welcome to the participants of the Agri-Eskwela webinar series. Ang GSK, ako na lang partner during sa aning akong panahon sa pandemya. Nagsugod sa nagituloy. Kami sa Agricultural Productivity Operations Office, inubanan sa atong City Mayor, Oscar Moreno, o ang 19th City Council, nila ni Vice Mayor Kitang Uwi. Mapasalamat ni ining inisyatibo kapag tukod sa mga urban community microfarm sa mga kabaranggayan sa Dambayan. Kini magsugod pinaagi ani nga webinar ay pasigya sa GSK CDO page. Kining pagtulunan sa urban gardening, hydroponics o pagtanong sa mga labutmon ang pipila lang sa mga kampanya sa atong lokal na agamahanan, labi na sa agrikultura, aron ma-empower atong mga higala na mga sustenar sa ilang mga panginahanglan sa pagkaon, labi na sa karon panahon sa COVID. Sa mga partisipante, niini nga kalihukan, nang hinaot ko na madansigon kamo, niini na kalihukan, na ma-engage sa agrikultura, labi na ang atong mga kabatanunan. Na nasa inyong mga kamot ang pagmaon sa pagkaon sa atong dapayan. Thank you very much to our valuable partners for this breakthrough initiative. USPP, ang Kids Who Farm from atong NGO sa Zamboanga, atong kauban sa City Government, Plenro, nila ni Engineer Armen Cuenca, ang atong ATI, Northern Mindanao, Agri Training Institute, nila ni Ma'am Lydia Chavez, o sa atong partner sa Green Minds Incorporated, nila ni Dato Reynal. Subli, karong panahon na sa pandemya, sa atong pwede matapang sa mga frontliners kay magpuyo sa balay o magtanong sa gulay. Together, let's help build food secure Cagayan de Oro City. Together, let's help build a food secure Cagayan de Oro. Of course, hindi lang po dito sa Cagayan de Oro, kundi makakalapit natin ng mga probinsya, of course, we have from Luzon, Visayas, and Mindanao na nanonood sa atin ngayon. And of course, ito po yung webinar series natin ngayon. This is actually the first time, no, na ginawa natin. So sana po ay patuloy nating tangkilikin, no, at saka I hope na you are going to be with us for the rest of our webinar series. Syempre, no, nais po naming basahin ang mga comments po ninyo sa ating comment section. Huwag po kayong mag-atubiling i-post ang lahat ng mga comments ninyo, kanyang mga shout-out ninyo, and let's give this a chance. Syempre, nabasahin ko po sa inyong lahat. Hello, thanks sa shout-out. Sabi ni Miss Marilyn Alag Langkasan. There you go. Meron din natin from Voc Des Tablon. Good afternoon, GSK. Barangay Tablon here. Hello, Sir Voc. We also have from Pagatpat, Cagayan de Oro, Ma'am Rosel Malaya of Shoma. Ayan. Pero tatanong ko po sa inyo, ano po yung expectation natin sa araw na ito? Pwede po mag-comment po tayo kung ano, unsa ba atong mga expectation sa atong adlaw karon nga atong webinar series. So mag-comment po kayo kung ano yung mga expectations po nito, babasahin po natin. And of course, we have from Johanny Jarlata Balmadres watching from Lanao del Norte. Hi po, Ma'am Johanny. Masayang araw po sa inyong lahat. Alright. Meron pa po ba tayo dito? We also have here from Nenaswal. Hello po, magandang hapon po. Magandang hapon din po, Ma'am Nina. Sana po ay safe po tayo sa bahay po natin. Oo. Of course, we also have here from Chali Aya. Good day. Watching here from Tablon, Cagayan de Oro. Okay, dami nating mga participants din from Barangay Tablon. I'm so happy, no? Kasi sinasamahan nila tayo ngayon. Despite na
umuulan po, no? Sana po, stay lang po tayo sa bahay kasi meron pong masama po at ang ating panahon. Of course, we also have here from Jelusa from Barangay Tamblon pa din. Gusto ko yun, no? Dami nating participants from Barangay Tamblon. We also have Ken Vallaver from Stephanie Pantilgan of Barangay Tablon. There you go. Oh, eto yon si Ma'am Doreen. Oo, hindi ko talaga ito, walang pabor-pabor, walang pabor-pabor. Oh, walang pabor-pabor ni. Of course, we have the chairperson of the TCM, Ma'am Doreen Ranyada. We also have shout out po sa BHIRT ng Barangay, ano yun ma'am? BHRT ng Barangay Tablon. Ayan. Meron pa po tayong, ayan. Shout out sa BHR Barangay Tablon. Laban lang po. Gusto ko yun. Laban. Yun yung mga, ng spirit ng Pinoy. We are so resilient. Ayan. Shout out, Sir Bosses, TCM graduate here at USTP. Suzanne, yes, my former student. Hi, Suzanne. How are you? Of course, pa-shout out dahil kay Ma'am Doreen, pakapi naman from Feby May A1 Nico. Kilala ko to si Ma'am Feby, parang familiar siya sa akin. Joke lang. Ito din si Ma'am Tania, watching from Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Hello, Ma'am Tania. Masayang hapon sa inyo. Sa lahat po ng nanonood sa atin ngayon, gusto ko lang pong i-remind po sa inyo na sana po nag-register na po kayo. Huwag niyo pa pong kalimutan. Tsaka po, meron po tayong evaluation at the end of this webinar series. May iba't ibang tayong topic. So, we are going to discuss, of course, today we are going to discuss the soil preparation, fertilization, and seed growing. And of course, we are going to have an introduction to urban community microfarm. So sa pangalawang araw din po, we have food production systems. Pangatlong araw, we have hydroponics. And of course, on the fourth day, we are going to have our companion plants and seasonal plants. So excited ako. Kung excited kayo, excited din akong malaman at matutunan kung ano man yung mga maibigay sa atin ng mga speakers mamaya. So excited na din po talaga ako. So again, gusto ko pong malaman kung ano po yung mga expectation po natin ngayon. Eto din, watching from SDO Dagupan, si Ma'am Micheline Vigilia Rivo to introduce us first about what will happen on 4-day webinar. Gusto ko yan, si Suzanne. Watching from Suzanne, to introduce us first about what will happen on 4-day webinar. Ayun. So, sa sinabi ko na kanina, may 4 po tayong days na magkakasama. We also have from Michael Ballesteros Estraga from Barangay 34, Cagayan de Oro City. Hello, Sir Michael. Sana po, makakatulong po talaga, para makapagsimula po tayo ng urban gardening sa ating mga pamamahay. Siyempre, And of course, we also have here from Ma'am Jocelyn Artao Kilantag. Hi, Ma'am. Masayang hapon po sa ating lahat. Ano yung wala? Alright. Okay, sige. Again, nais po namin i-remind po ang ating lahat ng ating participants. Okay, lahat ng participants na meron po tayong graduation after this 4-day series. To those, of course, who completed our webinar and our team also will be somehow visiting your places, just to check kung kumusta na kayo sa inyong urban gardening. And of course, hindi ko na po kayo papatalagalin pa. Syempre, ladies and gents, to introduce us to urban community microfarm and give us an overview on urban community microfarm and leveling up this webinar series to our participants. Help me welcome the co-founder of Kids Hope Farm, Sir Munir Hinay. Ayan, there you go. Good afternoon. Buenas tardes. Greetings from Zamboanga City. Ayan. So, yeah. Okay. So again, thank you so much for everyone who's here this afternoon and participating in our first ever, urban community microfarm project. And we are very much happy to collaborate with our partners from the University of Science and Technology of Southern Philippines, UST, SKCDO, the City Agriculture Office of Cagayan de Oro, the City Environment Office of Cagayan de Oro, JCI Cagayan Gold, and Green Minds Incorporated.
So of course, we have also here our partners from the barangays, no, which we will be implementing our urban community microfarm in Cagayan de Oro. But I guess for all the participants who's here and for those who are watching sa mga bahay nila, ayan, thank you so much for taking the time to join us in our first ever activity. So, okay, so let me begin my presentation with this slide, no, about localizing food access. So the program of GSK, CDO, and USTP and Kids Who Farm is about localizing food access, how we can help contribute to the solution of local food security through the Urban Community Microfarm Project. Next slide, please. So our goal for this okay, so first and foremost, I would like to emphasize that food is a human right. When we're talking about food security, we want to emphasize that indeed ang pagkain ay karapatang pantao at isang na kailangan nating pagtuunan ng pansin, kailangan nating magawa ng paraan how we can address food security issues. Okay, I'm just gonna okay lang ba na i-share yung screen? Nawala yung share screen. Okay lang, yan. Okay, I'm going to share my screen. Okay. Ayan. So, when we talk about food as a human right, we are actually talking about the importance of food security. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano yung ibig sabihin ng food security is a situation when all people at all times have physical access to sufficient, safe, and nutritious food to meet their dietary needs and preferences for an active and healthy life. Next slide, please. So when we talk about food security, in-emphasize dito yung 4 pillars ng food security, which is availability, access, utilization, and stability. Ang kabaliktaran naman ng food security, of course, yung food insecurity. So food insecurity as defined is a situation where there is it is a result of physical unavailability of food, people's lack of social or economic access to adequate food and or inadequate food utilization. Next slide, please. So when we talk about food insecurity, I guess very glaring yung nakikita natin na impact niya. And COVID-19 in particular has exacerbated yung negative impacts nung hunger and nutrition and insecurity. And if you look at our data, it's very revealing na around 5.2 million Filipinos are experiencing involuntary hunger over the last 3 months. And there are 14 million Filipinos who are undernourished. And 18 million Filipinos can be considered as food insecure. Ang sabi pa nga dito sa slide, patay na sa gutom, hindi sa COVID. But I guess it speaks a lot, this is actually a real situation na kailangan din talaga ng real solution. Yung gutom, yung hunger, yung malnutrition, and the other negative impacts of the COVID-19 pandemic. So to sum it up, to simplify, the experience of not knowing where your next meal is coming from is inherently stressful. And I guess yun ang na-experience ng marami nating kababayan, lalo na yung mga naninirahan sa syudad. Next slide, please. Yeah, next slide. And malaking question nga natin pagdating doon sa food security ay yung question na, are we close to our source of food?
saan ba nanggagaling yung ating pagkain? At ang totoong sagot niyan is that we are not really food sufficient. So, as cities, yun ang ating challenge. At marami sa atin ang totally dependent from outside sa pagdating sa source ng pagkain natin. And this is one of the questions na gusto nating sagutin dito sa project natin. Next slide, please. And malaking impact ng urbanization o yung pag-move ng mga tao sa mga cities dahil sa iba't ibang rason ang sustainability ng ating food sources. No? According to data, global population growth from 2019 to 2030 will be absorbed by cities. Around 1.1 billion new urban dwellers over the next 11 years. At this is not the future, this is the present. The other fact na meron tayo ngayon, next slide. Itong impact ng climate change na as we speak, no, may bagyo na nananalasa sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pero sana hindi naman ganun kalakas yung kanyang impact. At nakikita natin yung mga direct na impact ng pagbabago ng klima at more so pagdating doon sa impact niya sa ating food security at yung food systems natin. Yung pagbabago ng klima can really affect the pillars of food security, can reduce crop yields, especially in the tropics, raising food prices, reducing the nutritive value of some foods, and overall disrupting food availability. So meron na nga tayong pandemic, meron pang climate change. So ito yung mga malalaking challenges na kinakaharap natin sa kasalukuyan. Next slide, please. So ito yung mga information na meron tayo. No? Ano ba yung realidad sa kasalukuyan? Alam na yung tao ay dumarami sa syudad. 50% or more than 50% of world's population are now living in cities. Pero ang syudad or ang cities din pala, 800 plus million people nakadepende sa pagkain na produce ng mga cities. So ang mga cities, hindi lang siya source ng malaking challenge, pero at the same time, nagko-contribute din siya in a way sa pag-address ng problema pagdating sa food security. And in fact, just recently, 20% of the world's food is being produced by cities. At mas lalo siyang lumalaki by the time. Next slide. So, cities ang pinag-usapan natin, kaya tutok tayo doon sa solution ng urban agriculture. Kasi ito yung nakikita natin na paraan para masustain natin yung pagkain natin sa syudad. At ito din yung magandang paraan para ma-regenerate natin ang ating city. At ma-address natin yung question nga na malapit nga ba tayo sa source ng pagkain natin. Next slide, please. Kaya kami, kasama ng partners ng Kidso Farm, USTP at GSKCO, ay nag-conceptualize ng project na Urban Community Microfarm. Next slide, please. Ang proyekto na to, yung Urban Community Microfarm, in Cagayan de Oro is a collaboration ng mga institutions na to. Yung aming implementing partners ay ang LGU Cagayan de Oro through the City Agriculture Office, yung City Environment Office, yung College of Agriculture ng USTP, yung DAATI, Green Minds Inc., at yung pilot implementation namin sa barangays ng Cagayan de Oro ay sa Barangay Pagatpat at sa Barangay Tablon. Next slide, please. So ano ba yung urban microfarm? So ang urban microfarm or urban community microfarm, ang ating solution or isa sa mga gusto nating i-address yung sustainability of the cities and our food security. And this project will showcase the importance of utilization of idle spaces in the barangays
into productive and thriving food sources. Next slide. So ano ba yung framework na tinitingnan namin sa pag-implement ng, so ang objective natin una is ma-address nga yung access sa pagkain sa cities, no? So gusto nating tutukan yung tinatawag nating access to fresh and hyper-local food. At the same time, gusto din nating makapag-participate yung mga komunidad, yung mga stakeholders sa mga barangays sa isang proyekto na mag-a-address ng food security. So paano ba namin gagawin to? Yung mga partners, collaborators ng project na to ay magtutulungan. Una, para ma-transfer ang technology on sustainable production, that is how to grow. Pangalawa, ma-transfer din yung teknolohiya sa pagbebenta or marketing or agro-enterprise, that is how to sell. At pangatlo, maturuan din namin yung mga komunidad patungkol sa pamamahala ng kayamanan or yung kita, no? So this is how to save. Ang outcome na gusto naming makita over the implementation period natin ay ma-address natin yung local food access, which is part of food city, and at the same time makapag-provide ng income and livelihood alternatives doon sa mga partners natin sa barangays na kasama sa project na to. At hopefully sa inyo din, no, yung mga individual na nandito, maging sustainable din yung pag-start ninyo, pagsimula ninyo ng urban gardens ninyo through the transfer na ibabahagi namin. Next slide, please. Yan. So, ito yung ini-envision namin sa Cagayan de Oro, no? Urban Community Microfarm, establishing hyperlocal food network in Cagayan de Oro na masaturate natin yung mga kabahayan, yung mga barangay sa Urban de Oro ng mga maraming urban community microfarm and household gardens, no? At magkaroon nga tayo ng totoong hyperlocal access to food. Next slide, please. So kasama ng mga experts, no, ng USTP, College of Agriculture, at yung City Agriculture Office, CLENRO, magkakaroon kami ng technology transfer sessions na tututok dito sa holistic approach ng sustainability ng ating urban food production. So yung ating gagawin today and over the next few days na webinar series ay kabahagi po ng programa natin para matutukan yung holistic approach sustainability. So nakafocus kami sa technology transfer ng agri-eskwela at nakatutok siya from production to consumption. So may kasama na rin yung processing, yung ituturo natin down the line. So for this week, for this first leg ng ating webinar, i-introduce ko lang sa inyo kung ano yung program natin at anong may expect ninyo over the next few days. So day 1 today, after ng aking talk, magsasalita yung ating ma-ex from USTP College of Agriculture on soil preparation, fertilization, and seed sowing. Bukas naman, pag-uusapan yung food production systems. And on Thursday, magbabahagi din kami ng hydroponics. At on Friday, at magkakaroon ng graduation. But before that, there's a topic ang natin, yung companion planting and seasonal plants. So yun yung kabuuan ng ating learning session this week. So, ayun. So, maramat at nandito kayo. Sana po tapusin niyo yung training program at hopefully mabigyan namin kayo ng certificates para sa mga nagtapos at sana makatulong ito lalo na sa pagpapatibay ng ating local food security sa ating mga syudad. Maraming salamat at good afternoon po. Maraming salamat, Sir Munir. Thank you very much, sir. Gusto ko yun, yung mga pinakita niyo po kanina na mga challenges na piniface natin pagdating sa food insecurity natin, or food security natin. Siyempre, we have the urbanization, we have the climate change that we are actually facing. So, yun yung isa sa mga pinaka-challenging na kinakaharap natin. Siyempre, and of course, sana din po itong webinar na ginagawa natin ay makakatulong nga para maisakatuparan yung mga plano natin na para at least
mapagtibay ang ating kaalaman tungkol sa urban agriculture at this will be made possible kung lahat po tayo nagtutulungan sa bawat isa. Siyempre, ngayon na pong araw na ito, no, hindi ko na papatagalin pa. Siyempre, I would like to introduce to our resource speakers. Our first speaker is actually a graduate of agricultural education at USTP or from USTP Claveria. She has been teaching for almost 2 years as an instructor at USTP Claveria College of Agriculture. She is a licensed professional agriculturist. Her topic is all about soil preparation. Of course, no, our first speaker is our first speaker is Ma'am Maria Katrina C. Chun. Tion, all right, sorry, Tion. Of course, our sandali, no? Sandali lang po. Okay. Our second speaker is actually a graduate from Central Mindanao University. He graduated BS Agriculture, major in soil science. He has been an instructor at USTP Claveria College of Agriculture for almost 2 years. He is also a licensed professional agriculturist, and he will be talking about plant nutrition and management. Ladies and gents, Sir John Paul B. Castillo. So ladies and gents, our two speakers that will be speaking and will be discussing about the soil preparation and plant nutrition and management. Maayong hapon mga ka-home gardeners. Karon nga nagsagubang kita ni ining pandemya kung asa dili tayo ta pwede makagawa sa atong mga panimalay, mamahimo nga magkalingaw na lang sa kita sa pagpananom sa utan ug bulak sa atong mga tugkaran. Sa makausa, ako di ay si Maria Katrina Sition, usa ka magtutudlo sa USTP Claveria under sa College of Agriculture. Usa ka dako nga pribilehiyo ang mag-share sa pagtulun-an kaninyo karong adlaw. Ug unta, kining akong i-share karon makahatag og iya kaninyo labi na kanato nga mahilig magtanom-tanom sa atong mga panimalay. Ingon man usab sa mga naay plano nga mag-garden sa ilang mga luna. Adiserang tanan, kinahanglan nato mahibaw-an karon kung unsa tong mga nagkalain-lain nga mixture sa atong growing media. Ingon man usab ang mga proseso sa pagprepara sa atong yuta. So sa dili madugay, ato na nga pagasugdan ang atong pagtulun-an karong adlaw. Unsa di ay ang yuta? So, ang yuta isa ka mahinungdanon nga butang sa atong mga tanom. Diin makuha ang tubig ug nutrihina gikan sa mga nalata nga materyales, apil na usab ang mga gases o minerales nga kikinahanglan sa atong tanom aron motubo ug mulambo. Ang yuta ang tinugdan sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon kay diri man nato makuha atong basic needs aron mabuhi sama sa pagkaon, atong mga sinina o ugman usab ang atong mga puloy-anan. Sa atong pagpananom, kinahanglan ang insakto nga pagprepara sa yuta aron kini maghatag og pasyadang abot. Sa atong pagprepara sa yuta, labi na karon sa panahon sa kalisod, doon na kita'y mga alternatibo nga dili kayo gasto kay dali ra kayo makita sa atong palibot ng mga resources para sa atong growing media sama sa garden soil, compost, coco peat, carbonized rice hull, animal manure, ug uban pa. Muna sila ang mga gitawag nga soil amendments. So para usab epektibo ang atong pag-garden, magkinahanglan kita og mga garden tools sama sa purok, piko, pala, sundang ug uban pa. Kung manggaling magtanom ta sa mga containers, pwede sabta mag-recycle sa mga gamit nga dili na mapahimuslan sama sa mga ligid, plastic, mga lata, mga kahon sa appliances nga dili na nato mapuslan ug uban pa. Ini nga bahin atong pagahisgutan ang mga pamaagi sa pagprepara sa atong yuta.
So, mga yuta nga gamito na to, nga kinahanglan kayo kini para epektibo ang atong paglambo sa atong pananom. Una sa tanan, preparahon din nato ang atong materyales nga pagagamiton. Sunod, magkuha kita sa garden soil or kanang gitawag nga taphaw sa yuta or kanang topsoil. So, naatay mga nagkalain-lain nga klase sa yuta. Dunay pugay, dunay buo-buo, dunay balason, dunay danlog, dunay po insakto lamang, busa, kanang atong pilion tong yuta nga humok o pughay or gitawag nga loose and well-draining soil aron og kung maulanan man galing ang atong mga tanom sa tibok adlaw, dili magpundo ang mga tubig o malikayan ang root rot or pagpalata sa mga ugat niini. Kung pughay po ang atong yuta, adun na kininindot nga water holding capacity, ingon man usab nutrient holding capacity. Makatabang kini sa maayong nga pagtubo sa atong mga ugat no sa tanom. Dugmokon din nato og salaon ang yuta nga aron kanang mahibulag ang mga foreign materials nga wala gikinahanglan sa tanom sama sa katong mga buak nga kanang bubog or botilya, mga lansang, mga dagko nga bato ug uban pa. So pwede sabta maghimog mga DIY screen nga gamit kanang mga gamit mga screen nga wala na gamitan nato, pwede na nato siya utilize, no? So, karon i-present pod nako ang mga soil amendments. Usa ni siya sa mga materyales nga gikinahanglan. Isa-isahon nato sila. Magsugod ta sa carbonized rice hull. So, kini gikan ginama gikan sa sinunog at ipasi sa humay. Usa kini sa pinaka-epektibo nga soil conditioner or pabunok sa yuta. Nagdala kini og mga importanteng nutrihina sa tanom sama sa phosphorus, potassium, calcium, ug magnesium. Ug ingon man sab ang mga micronutrients nga gikinahanglan sa atong mga tanom. Kini usab siya taghada nga pest repellent kay makatabang kini sa pagpangabog sa mga peste sama sa mga kuhol no or snails nga makadaot sa atong mga tanom. Kini naga-contain og silica no nga mamahimong maka-irritate sa panit sa kuhol mao na siya nga maabog. So dako kini tabang sa mga beneficial microorganisms kay kini makatabang sa ilaha pag manufacture no para maka-release ang soil og essential nutrients. O kaning proseso sa paghimo sa carbonized rice hull. Ikaduha na to nga paghisgutan ang coco kit, no? Kini ginama gikan sa ginaling nga bunot sa lubi. Makatabang kini sa pagpapughay sa atong yuta, makatabang usab kini sa nutrient and water holding capacity sa yuta. Kini usab makatabang sa pag-retain sa moisture nga naa sa atong yuta labi na kung sobra na kaayo kainit ang panahon. Kung dili kini available, pwede ta mo gamit og sawdust para substitute niini. Ikatulo na to paghisgutan ang compost fertilizer, organic fertilizer. Usa ka organic ng fertilizer gikan sa gipalata nga dahon, sagbot, panit sa prutas, ug gulay. Ang organic fertilizer nagdala og both macro ug micronutrients nga gikinahanglan sa atong tanom. Daghan usab kini og mga beneficial microorganisms nga mutabang sa pag-supply sa mga nutrients sa atong mga tanom. Ginapanindot usab niini ang soil structure. Mani sila ang tulo ka soil amendments. Karon nining bahina ato na sa hisgutan ang mga soil mixture, no, mga soil media, mga ginagamit nato from kanang seed sowing to seedling stage, no? So ang ratio ni mo ni siya ang ideal nga ratio. Naatay 1 part garden soil, 1 part carbonized rice hull, 1 part compost or vermicast, 1 part coco peat. No, ang pag-measure ani
is by volume or kadaghanon. Dili siya by timbang kay dili parehas ang kadaghanon sa kada timbang. Kay naay mga soil amendments nga bugat na poy taan. So if ever walay compost, pwede ta makagamit og animal manure or vermicast. Animal manure pwede pod goat manure, cow manure, common is chicken manure, no? So kung chicken manure manggaling ang atong gamiton, dili lang kay nato siya daghanon. According sa recent na study sa mga taga USTP Claveria nga students, sa moment nga giparehas nila ang ratio sa chicken manure, kaning nakuan siya, nag-form siya og frisking, labi na karon nga ting-init. Na-compact ang upper layer sa yuta, and then maglisod na og sprout, maglisod na og tubo ang atong mga gitanom nila kay nagdahi na ibabaw sa yuta, nagina siya nag-form siya frisk, no? So pwede lang siya, ang iya lang recommended ani sa kanang kung maggamit ta og animal manure or kanang chicken manure, 0.25 lang ang atong i-apply. So kung maggamit manggaling ta og manure, siguraduhon lang nato nga og na kaayo ang manure ay hanato isagol sa atong mga pananom. So sa atong yuta. So likiyan lang nato ang pagbutang sa presko nga mga manure kay makasunog ni sa atong tanom tungod sa high content of ammonia. No, kung mahimo ayaw lang tong mga manure nga gikan sa omnivores, no? Kay most likely prone siya sa contamination and kuha na siya. Mauna na siya. So, likayan lang din nato ang pagbutang sa presko nga manure, no? Sa usab, kay makasunog kini sa tanom tungod sa high content of ammonia. Pwede sab nato i-sterilize na ng yuta, no? Kana sa mga seedbed. Pinagi sa pag-sprinkle og ininit nga tubig, dayon pagkahuman, pabugnawon, dayon butangan din nato sa mga bioinoculants, sama sa indigenous microorganisms, pwede pod mga lactic acid bacteria serum, o uban pa. Napod tay mga options, no? Kay sa atong nakita diri, dili tanan ni nga mga resources available sa atua. Tagan napod tay mga options sa mga mixture, no? Sa atong pagpananom. Napod tay 1:0.5:0.25:0.25. Meaning to say, 1 part garden soil, kung magbutang ka og isa ka balde nga garden soil, pwede pod nga katunga lang din sa balde nga carbonized rice hull or 25% lang nga coco peat, pwede pod nga 25 to 50% lang nga part sa compost or pwede animal manure or vermicast. So ang measurement gihapon nato ni ani by volume, dili siya by weight. Okay. So sunod is kani siya. Ang gitawag nato nga 1:0.25:0.50. Meaning 1 part of garden soil, 50% carbonized rice hull, 25% part nga coco peat. Pareha ra gyapon ang measurement by volume, dili by timbang. So, maura kadto ang mga nagkalain-lain nga ratio, no, sa atong mga soil amendments. Kini nga bahin na pod ato na sang pagahisgutan ang mga pamaagi og mga materyales para sa seedbed preparation. Okay. So, una, hawanan na nato ang area nga atong pagatamnan. Ikaduha, bungkalon ug pinuhon nato ang yuta, no, or ilusin nato ang soil pinaagi sa pagbungkal o pagdumok sa yuta. Kining picture nga gisyo nagamit siya cultivator, no? So pwede ra pud ta maggamit og pala, mga available lang nga resources nato. Kanang gabungkalon man day nato ang yuta. So, ato ni siyang ginabungkal para malusan ang soil, para makaalaw ang passage sa hangin, tubig ug nutrihina sa tanom. Makatabang pun siya sa hanutoy nga pagtubo sa atong ugat, no, sa tanom. So dako kini og tabang sa good crop production nato.
Okay. So, ikatulo, mag-apply ka og organic compost, no? So, pwede po siya nga 1 inch ang kabaga sa surface sa yuta ang pag-apply. So, pwede po ka mag-apply og bokashi, kani siya usa ka Japanese term sa fermented organic matter, carbonized rice hull, organic compost, vermicast, basta as long as organic fertilizer, pwede siya. 1 inch ang kabaga, no? So, humanda yun, ato din na siyang sprayhan og concoction or microbial inoculants, no? Sama sa indigenous microorganisms, lactic acid bacteria serum, imas, or kanang mapalit lang nato sa mga aggregate supply such as a grow well. Pwede siya kana siya. So, ang kadaghan ng 10 ml per liter lang, muna siya itong i-spray. After din ana, tabunan nato ang seedbed or mag-cover ta og mulching materials. Pwede, kung available atong mga plastic, pwede ka ng palwa sa lubi, pwede ng bani sa saging, o uban pa. So, ginabuhat nato na aron magpabilin ang moisture content sa atong yuta, aron pud malikayan ang pagtubo sa mga sagbot, no? Dayon, human din yana, magulat din tag 1 to 2 weeks before ta mag-transplant. Kaya din ta mag-transplant sa atong mga tanom. Para pod maka-manufacture ang mga microorganisms, tagaan ko sila panahon para mahimo nga available ang mga nutrihina sa atong nga yuta o ma-decompose na og ayo ang organic matter. So, maura kadto ang mga nagkalain-lain nga proseso ug materyales para sa atong epektibo nga pagprepara sa yuta. Manghinaot ko nga aduna kamoy nakutlo nga mga pagtulunan gumikan ni adto. O alang sa dugang nga impormasyon ug luwag nga kahibalo, ani ako'y kauban nga mo-share usab sa iyang mga kahibalo bahin sa mga essential nutrients nga gikinahanglan sa tanom. Daghan kaayong salamat sa paghatag ninyong panahon karong adlaw. Happy gardening mga home gardeners, no? Basta USTP Claveria, asenso dako. Mayong hapon mga ka-home gardeners, ako dai si John Paul B. Castillo. So kaganihan, gi-explain na ni Ma'am Kat kung unsaon pagprepara sa atong yuta bag-o ta magtanom. So karon ato na sang hisgutan ang plant nutrition and management. Kung unsa ang mga nutrients ang atong i-apply sa tanom para mudako siya. Kung kanus siya pwede gamiton, pwede pa siya gamiton during sa pagtanom. Pwede ba siya gamiton sa pagbulak sa atong tanom? Pwede ba siya gamiton sa pagbunga sa atong mga tanom? So kini ang mga topic or kini atong hisgutan during this webinar. So gamay lang nga paalala mga momster na kini siya is applicable ni siya sa mga gulayan, sa prutasan o sa bulak sa atong tanom. So dili na ta magdugay, magsugod na ta sa atong webinar. So ang una nato nga hisgutan is ang plant nutrition. Kining plant gitunga-tunga siya into upat or upat. So ang first nga category sa ato ang plant nutrition is ang macronutrients nga gikan sa hangin o sa tubig, or macronutrients from air and water. Unsa man sila nga mga nutrients nga makuha nato sa air and water? So ang ato makuha is ang carbon, hydrogen, and oxygen. So kini siya basically makuha nato siya kung adlaw-adlaw taga bisbis sa ato ang tanom. Adlaw-adlaw taga water sa ato ang mga tanom. So present na si hydrogen o oxygen. Kini si carbon makuha nato ni siya sa hangin. So, dili na ta magproblema ani because always ni sila present kung everyday taga water sa tong tanom. So, dili na ta magproblema ani kay always ni siya present. So, ang ikaduhang nga
category sa atong plant nutrition is ang macro-primary. Unsa man yung mga macro-primary? Unsa man ang mga nutrients ang makuha nato diri sa macro-primary? Kining macro-primary naa diri si nitrogen. Kini si nitrogen is ang iyang purpose ani ni nitrogen is for production. Kini si chlorophyll is a green pigment or siya ang magpa-green sa ato ang tanom. Siya ang magpa-green sa dahon sa ato ang tanom. So nakita ninyo sa picture nga nagyelo ang ato ang mais. Ngano nagyelo man atong mais? So basically basi kulang siya og nitrogen. So muna mag-apply ta og nitrogen para mo green balik ang ato ang tanom. Okay. So ang ikaduha nga macro-primary is the phosphorus. Kini phosphorus, ang purpose ani niya is for the growth rate and root development. So meaning kini siya ang purpose ani siya is pangpadako sa ato ang tanom. So kung absent si phosphorus, meaning may possibility nga dili mo dako ang ato ang tanom. Punong iyahang growth rate. So muna ato mabantayan kung kulang og phosphorus ang ato ang tanom. Mag-violet or mag-red ang ato ang tanom. Kung makabantay na ta nga nag-red or nag-violet ang ato ang tanom, means kulang ta og phosphorus. Okay. So, ang ikatulo nga macro-primary is the potassium. Ang purpose of potassium is for the flowering and fruit setting. So, meaning pampabulak. Kung nagbulak na ito ang tanom, para diba, ang kada bulak, meaning isa ka prutas ang mabuhat niya. So kung absent si potassium sa ato ang yuta, meaning mga taga ang mga bulak sa ato ang tanom, dili makaproduce og bunga ang ato ang tanom kay tungod kulang si potassium. Og ang isa po niya nga rule ni potassium is pampatamis sa ato ang mga tanom, sa ato ang mga fruit, sa ato ang mga prutas diha sa ato ang panimalay. Kung like for example, kung aslom ang ato ang rambutan, meaning kulang ta og potassium. O kini ang ato ang mabantayan sa ato ang tanom kung magkulang ta og potassium. Like for example, dili lang siya sa pagbunga, mabantayan po siya sa mga dahon nga masunog ang kilid sa dahon sa ato ang tanom. So meaning kung masunog ang kilid sa ato ang dahon or parang murag mo laya na siya, kulang ta og potassium. So kana i-explain pag yun nato unya kung unsa man ang mga purpose ani ni nitrogen, phosphorus and si potassium. Kini siya is common na gid ni siya or always gid nato ni siya makita. Di ba magpalit pa ta og fertilizer sa mga farm karon. So kana magpalit ta og fertilizer na ay NP ug K sa sako, mo na siya kini siya ang mga macro primary katong si NPK. So dili na ta maignorante ani kay always nato ni siya makita. So sa next ikatulong nga category sa plant nutrition is ang ato ang macro secondary. So ang ato macro secondary na atay tulo pod ka secondary. Ang first ana is ang calcium. So si calcium ang iyahang purpose ani is a plant rigid for fruit and for fruit setting. Ang pagahi sa tuang tanom. Kung nakabantay ta nga murag ni humok ang stem or ni humok ang lawas sa tuang tanom, meaning basin kulang ta og calcium. So kung mag-apply ta og calcium, mubalik siya og katindog ang ato ang tanom. Og apil po na siya sa fruit setting, pampabunga sa ato ang tanom. Kini ato ang mabantayan kung kulang ta og calcium. Di ba? Sa ato ang tanom diha sa like for example ang kamatis nato. Nabantayan ninyo ang bunga sa ato ang kamatis is murag nabulok siya or nadaot siya. Muna siya ang ato matimalahan kung calcium. So for the next macro secondary is the magnesium. Kini si magnesium, iyahang purpose is produce of chlorophyll. Same sa ato ang nitrogen nga mo produce siya og chlorophyll para pang pag-green sa ato ang tanom. Mubalik og green ang ato ang tanom. Muna ang purpose ni magnesium.
and pangpapaspas siya sa pag-matured sa ato ang tanom. So mo na itong mailhan, mag-yellow-yellow Japon siya ang ato ang. So next nga macro-secondary, the last macro-secondary is the seed, ang sulfur. Kini si sulfur is for the seed production, produced of enzymes and vitamins for faster supply of the nutrients in the plants. So siya ang iyahang rule ani is ang pagtubo sa ato ang tanom, ang pag-produce sa enzyme o vitamins para sa pagpaspas o transfer sa mga sustansya nga naa sa atong yuta para ma-absorb or makuha ni tanom sa ato ang yuta. Mo ni ang purpose ni sulfur. And aside sa mag-stripe ang ato ang tanom, ang dahon sa ato ang tanom, mag-yellow pod ang ato ang tanom. So meaning kung nakabantay mo nga nag-stripe ang ato ang tanom or ang dahon sa ato ang tanom, meaning kulang taog sulfur. So the last category of plant nutrition is the micronutrients. Kining micronutrients meaning gamay nga nutrients ang kinahanglanon. Kinahanglanon siya sa tanom pero gamay nga amount lang iyahang kinahanglanon. So naa diri si chlorine, si iron, si manganese, si zinc, si copper, si molybdenum, si nickel, si sodium, si cobalt, aluminum, silicon, vanadium, and selenium. So dili na nato ni siya hisgutan or dili na nato siya i-explain isa-isa kay daghan kay ni siya, pero mag-highlight ra ko og duha ka micronutrients nga usually gyud mabantayan nato sa ato ang tanom. And ang una gyud ana is si chlorine. Kini ang mabantayan nato kung kulang ta og chlorine. Yes, mabantay na po ninyo nga nag-yellow or murag nalaya na or nalata na ang ato ang tanom. Meaning kulang ta og chlorine. So next na to nga micronutrients is ang boron. Di ba nabantay ninyo kung nagtanom mo og pipino sa inyong garden or sa inyong gulayan diha sa inyong backyard or sa inyong balay. So nabantayan ninyo nga na-deform or na ang iyahang forma, di ba mo ni ang perfect nga pipino. So nabantayan nato nga mo murag ing-ani siya, may deformation nga nahitabo. So meaning kulang ta og boron sa ato ang pipino. So dili lang siya sa pipino, siya sa papaya, pwede po siya makita po nato ni siya sa mga talong, sa ato ang mga kalabasa, tanan nato nga basta nagbunga siya nga na-deform or dili siya muna ang shape nga kinahanglanon nato or dapat kanang mga shape nga makita nato, kini nga shape ang perfect. Pero dili magid nato maiwasan nga naa ing ani. So mo na siya, kulang na siya og boron ang ato ang yuta. So unsa man nga mga nutrients na ako'y example diri nga pwede nato siya asa nato siya pwede makuha ang kini mga micronutrients and kini siya nga mga fertilizer ang ato ang kinahanglanon. And nabantayan ninyo sa sakon na siya 10% chlorine. So pwede nato siya ma-apply para mabawi nato or para dili nato siya malata ang ato ang tanom. So proceed na ta sa ato ang next nga topic, which is kung kano siya pwede gamiton ang ato ang gipang-explain ganiha. Katong mga plant nutrition, katong mga carbon, ay katong mga nitrogen, phosphorus, and potassium. Kano sa man nato siya pwede gamiton? Kano sa man nato pwede gamiton si macro primary, si macro secondary, si micronutrients. Dili nato siya hisgutan. So ang first nato nga himuon na pwede nato siya gamiton is mag-plant preparation ta. So kaniha gi-explain na ni Ma'am Kat kung unsa ang himuon nato pag land preparation. So karon i-explain na Japon nako or naa ko idugang gamay para sa ato ang webinar. So for the first nga is ang land preparation. So naay saying nga giingon nga feed the soil and soil will feed the plant. So bago ta magtanom, di ba mag-prepare magita sa tuang yuta, sa tumpak, sa to ang So atong himuon i-apply na nato ang pwede nato i-apply.
i-apply na nato kung unsa man ang available sa inyong balay, kung naamoy mga malata nga dahon diha, naamoy mga vermicompost, naamoy mga fertilizer diha, mga concoction diha, pwede na ninyo i-apply sa inyong yuta. Para before ta magtanom, naa na ang mga nutrients na kinahanglan ni tanom. So si tanom or si ato ang tanom nga gitanom sa ato ang seed bed, mo absorb na lang siya or kuhaon na lang niya ang mga nutrients sa ato ang yuta. Mukaon na siya nga mukaon para paspas ang iyahang tubo. So reminder lang nga before ta magtanom kato mga manure, mga vermicast nga kung mag-apply ta na sa atong or during preparation of seed bed. Reminder lang nga dapat 1 to 2 weeks pa nimo siya or murag ipaglata pa nimo ang imuhang mga gipantanom or ipa-absorb sa nimo ang mga tanom ay ang mga compost sa inyong yuta para i-transplant. So maglatag 1 to 2 weeks before ta mag-transplant. So kini ang example sa pag-land preparation, gunahan nato, hinluan nato ato ang tanom para walay mga sagbot nga masagol sa ato ang yuta para dili kay ta always mangguna sa ato ang seedbed. So ikaduha natong himuon is for the seed sowing to seedling stage. Kining seed sowing to seedling stage, kini siya is murag baby pa siya or murag diri pa ta mag-start sa ato ang pagtanom, murag bata pa ang ato ang tanom. Unsa man ang mga kinahanglanon sa ato ang tanom, kung mga baby pa or mga bata pa ang ato ang tanom, unsa man ang mga nutrients ang iyahang kinahanglanon. So ang first nga kinahanglanon ni seedling or ni na mga ato ang tanom is nitrogen, the phosphorus and microorganism or the IMO. So si nitrogen o si phosphorus, i-apply na nato ni siya before ta magtanom or bago ta magtanom. Dapat naka-apply na ni siya, dapat naka-mix na ni siya sa ato ang yuta, sa ato ang tamnanan, sa ato ang mga seedling tray, sa ato ang mga lukong, pwede na nato ni siya i-apply daan. So para, di ba ang giingon ako ganiha, ang purpose ni nitrogen is para pampa green or pampa for the growth and rate sa ato ang tanom. So kung absent si nitrogen, ang dahon niya basin dili siya motubo or dili siya mo paspas ang pagdako sa ato ang tanom, as well as si phosphorus. Kini si phosphorus kinahanglanon siya po siya sa tanom para paspas ang pagdako niya, ang iyahang roots is paspas ang pagtubo. So kinahanglanon nato ni siya before ta magtanom. Kini si Mike pwede nato ni siya i-apply sa pagtubo na or ni tubo na ang ato ang tanom. Katong wala pa ta ni transplant ha, katong nagtubo pa ang ato ang tanom, pwede na nato ni siya i-apply. Like for example, ang ato ang mga microorganisms, pwede nato i-apply na present ra pod sa inyong balay is like the indigenous microorganism. Kini si IMO is pwede na nato ni siya mabuhat. Ang iyahang ingredients ani is the molasses, kanang kanon, kana ra ang ato ang pwede gamiton para maghimo ta og indigenous microorganism. So kinahanglanon nato ni siya, ang purpose ni microorganisms is para mahatagan siya og immunity or mahatagan siya og kusog para i-prevent niya or para makalikay siya sa mga bad bacteria or sa mga pathogens nga mo-attack sa ato ang tanom. So dapat kinahanglanon nato mo-apply og mga microorganisms sa ato ang tanom, especially sa ato mga tanom nga mga sensitive siya sa mga bacteria, sa mga bad bacteria. So gamiton or mo na atong i-apply during seed sowing or seedling stage or sa mga kung sa tao pa muna atong i-apply kung baby pa ang atong tanom, muna atong ipakaon sa itong mga baby para paspas ang iyahang pagdako. So next stage, muna ang ato ang picture nga nag-apply sila og mga compost, vermicompost, and sa seed sowing and seedling stage, pwede naman tamo gamit og mga vermicompost. Vermicompost, ayo lang sa na mga chicken manure,
kanang rice hull or carbonized rice hull kay init man gud ni siya. Naay tendency nga kung mag-apply na ta or i-mix na nato siya sa ato ang yuta, naay possibility nga dili mo tubo ang ato ang tanom kay nadaot siya or nasunog siya tungod sa ato ang chicken. And si chicken manure, ayaw sad mo apply sa chicken manure nga fresh pang inyuhang ang chicken manure. Katong bag-o pa lang gyud ni gawas sa ato ang mga manok. Ayaw sad to kay kato siya katong mga bag-o pa ni gawas basi na pa to yung mga kauban yung mga bad bacteria or mga ulod sa ato ang tita ato ang manok. So basi makadaot to siya sa ato ang tanom. So pulaton pod nato nga ma-decompose or isagol nato siya sa yuta para ma-decompose ato ang chicken manure. Ayha nato siya i-apply or hulaton nato siya mulata, ayha nato siya i-apply sa ato ang chicken manure. So gi-explain naman na ni Ma'am Kath ganiha. So next stage, for the next stage nato is ang vegetative stage. Kini si vegetative stage meaning mura ako sa tao pang kini siya is murag magbinata na siya. Padulong na siya sa tin. Padulong siya sa pagdalaga sa magdalaga ato ang mga tanom. So nitubo na siya diri nato ato ang diri nata mag-transplant sa ato ang from seedling stage or from sa dahon sa saging taman sa or i-transfer na nato siya sa ato ang seed bed. So for the vegetative stage, kini siya ang ato ang i-apply gyud ani is ang dapat kinahanglanon gyud ani sa vegetative stage is ang high nitrogen content. Taas og nitrogen og kanang taas og nitrogen content. So asa man nato siya pwede makuha si nitrogen content? Sa fermented fruit juice, pwede ta maghimo og fermented fruit juice. Sa chicken manure, kini siya ang chicken manure pwede sa diri sa vegetative stage. Or kining rabbit manure murag na uso na magpadako ta og rabbit dayon, di ba? Iyahang ang ite sa ato ang or ang hugas sa atong rabbit manure, pwede nato siya i-apply sa ato ang tanom. Una ato ang mga kinahanglanon nga mga nutrients sa vegetative. During vegetative, kinahanglan nato taas nga nitrogen content. So sa FFJ, pwede ni siya gamiton or pwede ni nato siya himuon Japon sa tong balay. And ang iyahang main ingredients ang gid ani kato mga hapit na malata nga mga prutas sa mga kanang di ba malata ta mga saging, mga apple, mga ingana. Pwede nato na siya gamiton for our fermented fruit juice. So the last is the reproductive stage. Kining reproductive stage, diri na ang stage nga na hapit na siya mamunga to ang tanom, diri na nga stage, diri na nga atong mamulak na ato ang tanom. So unsa man atong i-apply during reproductive stage? Unsa man ang mga nutrients na kinahanglanon ni reproductive stage? So ang iyang kinahanglanon nga mga nutrients, potassium, the phosphorus and calcium. Kining potassium pwede na fermented fruit juice. Pwede siya po nato siya na makuha diha. And sa carbonized rice hull, ato mga tahop nga gisunog nato, pwede nato na siya i-apply sa tuang tanom. Diha na taas na siya mga potassium. 'Di ba? Ang main role ni potassium is pampatamis o para sa flowering sa ato ang mga tanom. So kung naatay or taas ang content sa ato ang potassium sa ato ang yuta, meaning mubulak siya, tsada ang bulak sa ato ang tanom. Kung tsada ang bulak, tsada pud ang bunga niya o tsada ang ato ang makuha or mga dagko ato ang mga makuha. So ang next niya nga makuha nato, ang next nga nutrient nga kinahanglanon ni reproductive stage is your phosphorus. Si phosphorus, pwede nato ni siya makuha sa manure, mga manure nato, mga vermicast, mga chicken manure, tanan nga mga organic fertilizer, makuha nato si phosphorus. And kini si phosphorus, dili lang ni siya for seedling stage nato. Dili siya. Kini siya is for the whole stages or sa pagdako na or sa whole cycle or whole life cycle sa tuang tanom naa dapat si phosphorus or present always si phosphorus. Okay. So
unsa man ang mga materials nga pwede nato kuhanan og phosphorus. Ang first bit ana is kanang vermicast, katong giingon na kanina mga manure, tanan niya organic fertilizer naa si phosphorus. And ikaduha si calphos. Kining calphos pwede nato ni siya himuon Japon sa tong balay. Unsa man ang mga gamiton nga materials? Kining calphos pwede nato ni siya makuha sa ato ang mga eggshell sa kanabitong itlog kanang panit ay kung ano pa kanang white sa itlog, kanang shell sa itlog, kana pwede nato na siya gamiton as ingredient sa tong calphos. Unsa man ang himuon? Ang himuon ninyo, sugbahon ninyo ang inyong eggshell or ang shell sa itlog. Dayon dugmukon ninyo ang eggshell. After ninyo sugba sa eggshell, dugmukon na ninyo. Dayon ibutang ninyo sa suka kanang vinegar. Bisag unsa nga vinegar basta ihumol ninyo siya in 1 week, isa ka semana, ihumol na ninyo laon. After ninyo paghumol mga 1 week, salaon ninyo ang inyong katong suka nga gihumol mao tong inyong gamiton or mao to inyong spray sa inyong tanom. Muna to siya taas to siya og phosphorus. And ang iyahang isa ka kutsara nga katong suka nga gihumol ninyo, isa ka kutsara sa 4 ka litro nga tubig. Mo na ang iyahang ratio. Ang inyong himuon para kung kasamot na karon nga dili kay ta kagawas-gawas sa tong balay, dili ta makapalit og mga organic fertilizer, dili ta kapalit og mga fertilizer sa market para sa ato ang mga tanom. So mangita ta og alternative or mangita ta og mga gamit nga pwede nato i-apply ato nga dili kay ta magastuan or pwede nato siya ma-recycle para dili kay siya mga sayang. So mo na siya ang ato ang himuon. So kung gusto ta nga maghimo ta og kanang dili ta magpalit-palit og foam or phosphorus, mo na atong himuon. Pwede manghimo og fermented fruit juice, pwede ta magsunog og carbonized rice hull, pwede ta maghimo og calphos, or kung naagi dukol sa inyo nga mapalitan og manure, pwede basta mo ni ang mga kinahanglanon productive stage para mo tsada ang ato ang tanom or tsada ang bunga sa ato ang tanom. So kana lang, thank you sa pagpaminaw to close things off. Ano gid mapadali ang pagtambok sa inyong yuta according to Yang Sangchu of J-Dam Technology, na kung gusto ninyo motambok ang inyong yuta, ang inyong himuon is gamiton ninyo ang tanan nga available nga naa sa ato ang panimalay. Tanan nga mga, like for example, kanang mga lata nga mga dahon, lata nga mga gulay, gamito na nato or i-apply na nato sa tong yuta para mo tambok or mo balik katambok ang ato ang yuta. So mo lang na siya sa tanan ang paminaw, and have a nice day. There you have it, ladies and gents. No, that was Ma'am Maria Katrina Sition with the topic soil preparation, and of course, Sir John Paul B. Castillo with the topic plant nutrition and management. Syempre, like what we promised kanina sa mga nakita niyo sa mga tickers namin, makakasama po natin ngayon para sa isang open forum ang ating mga speakers. Ladies and gents, help me welcome Sir John Paul Castillo. And of course, here with us also is Ma'am Maria Katrina Sition. Hello, ma'am. Hello. And of course, we also have Sir Munir Hinay of Kids Ho Farm. Okay? So, before anything else, kumusta po kayo, ma'am? Kumusta po kayong lahat? Feeling good and fulfilled. Oh, gusto ko yung feeling good. Medyo malamig po, no? Live po kayo from UST Claveria. Tama po, ma'am? Oo. Okay, si Sir John Paul at si Ma'am Katrina is live from UST Claveria. Siyempre, so, medyo maginaw sa UST Claveria, makapagsaan na o tayo. Tapos, Sir Munir Mahinay naman, sir. Saan po kayo live ngayon? Zamboanga City. Okay, live from Zamboanga City, we have Sir Munir Mahinay, the co-founder of Kids Ho Farm. All right, ma'am.
meron tayong unang katanungan dito, ma'am. Pwede po ba daw gamitin ang can we use a dog poop po for our tawag dito? Pwede ba nating yes? Can we use dog poop po daw, ma'am? Isa sa mga questions natin for your topic kanina doon sa soil preparation. Well, yes. I regret to inform you that katong mga manure from the omnivores or as well as the carnivores nga mga living organisms, ilang mga manure cannot be used as a compost or soil amendment because those manures contains soil-bornes which contains disease-causing microorganisms. So soil-borne, no? For example, kita sa tao, sa ang COVID-19 or ang virus is airborne. So in terms of soil-borne, those are diseases na may mga diseases na makontaminate dito sa soil. So dili siya pwede na. Alright. So sabi ni Ma'am Katrina, hindi daw siya pwede. Kasi di ba, maaaring panggalingan siya ng mga sakit. Tama ba ako, Ma'am Kat? Did I say it right? Alright. So maraming salamat, Ma'am Kat. Meron pa po, sa lahat po ng mga manunood natin ngayon, wag po kayo mag-atubiling mag-comment sa ating comment section at magtanong. Medyo may parang may tayo sa audio ngayon. May, hello? Okay. Eto daw, ma'am, from Nizel Alcalde, pwede ba daw, ma'am, sa cows o Carabao daw? Okay, yes, absolutely. Pwede siya for as long as ayo na siya pag-decompose, uga na siya, o kanang dili na siya init. Pwede na siya i-apply na nato sa atong soil. Goat manure, carabao manure, kanang mga herbivores, pwede siya. Basta decompose lang siya, uga na. Okay. Basta mga herbivores lang, ma'am, no? Pwede siya. Pwede po sa atong chicken manure, no mo man atong common. Eto, ma'am, is there any way ba daw to convert omnivore manure to something useful for gardening? Sabi ni Ma'am Edith Espidilia. Okay, if you may, you can do another process called soil sterilization. Pwede na siya, pero dako na siya ma-process, no? Soil sterilization wherein pwede nimo siya bubuan nimo gininit na tubig ang yuta din pabugnawon utangan dayon nimo og mga microbial inoculants, no? Kay moment nga nagbukod ang gininit sa atong yuta, namatay ang both good bacteria and then the bad bacteria. So we have to replace it by applying bioinoculants such as indigenous microorganisms, effective microorganisms activated, and the likes. So naputi isa ka process called solarization, wherein ibulad nato ang yuta sa isa ka open area, open field, covered with plastic cover. The plastic cover will add the heat or temperature that will kill the bad bacteria nga naa sa ato ang yuta that can cause diseases to our plants. Alright. So thank you kayo, ma'am. No, naapatay pahabol, ma'am. Pwede ba daw human urine as fertilizer po? Okay, human urine, no, which is common. Common na siya ginagamit sa uban pud nasa balay, no? Ginagamit siya urine because urine also contains urea, di ba? High of nitrogen. It is high in nitrogen. So we can use it, but nahanglan nato na siya pagasagulan og tubig kay grabe kaayo na siya ka-acidic o pwede na siya nga makasunog sa atong mga tanom. Pwede pod nato siya i-ferment. Like so pwede ra pod na sa isa ka sa based on experience, no, sa akong papa, my father is a farmer. He uses kanang isa ka lata nga urine is to one knapsack nga tubig. Ano yung isa ka lata nga urine kanang gi-ferment na siya for 7 days. Yes. Oh. Dilata na to. Okay. Okay, then ibupo din siya sa isa ka knapsack nga tubig. Isa ka knapsack is 16 liters. 16 liters. And then pwede na din siya, yes, pwede na din siya i-foliar. Oh.
application. Okay. Pwede po sa itong So bulak, meaning, siya sa bulak. so meaning mamang ihi, the human urine, i-ferment na siya for 7 days, and then Oo, ibutang pwede siya sa ra. tubig na 16 liters, Liters. tama ba ko? And then pwede na siya gamiton. Yes. Alright, thank you so much, God. That was very informative. Ngayon ko lang nalaman yan. Sabihin ko sa mama ko yan. Alright, ito din ma, meron din tayong katanungan, of course, no? Meron tayong katanungan from Richie Grace Maandig. What is the ratio po of the eggshell and vinegar for calcium substitute? I think the question will be for Sir John Paul Castillo. So, kining inyong eggshell and vinegar is not for calcium substitution. Kini si calcium in eggshell and vinegar is for phosphorus substitution or the calphos. So ang iyang ratio ani is 1 tablespoon dayon 4 liters of water. Okay, balikan na ako, sir, no? Ang pangutana, what is the ratio daw, the eggshell and vinegar for calcium substitute? Sabi niyo po, tama po ba? 1 tablespoon is to 4 liters of water. Tama po ba? Yes. Okay, excuse me, sir. Excuse me, sir. Yes, Ma'am Kat. Yes, Ma'am Kat. I have to clarify something about the urine. Yes, okay, sir. Yes, Applicable lang siya sa bulak, sir, ha? Kay kung ibutang na to siya sa atong mga edible nga mga plants, ang hygiene na to diha. Yes. Oh, okay. So may clarification Dili siya po tayo advisable. kanina. Yes, dili Sa siya lahat advisable ng sa mga vegetables. Okay, sa lahat po ng mga manunood natin, ika-clarify lang po natin, ano, na hindi po ito applicable sa lahat ng mga tanim natin. It can only be applicable to our flowers, hindi po dun sa mga edible plants, sa mga vegetables, for hygiene purposes. Tama ba ako, ma'am? Oo, pwede lang siya i-drench sa soil. I-drench lang sa siya soil sa soil. lang. Okay, Sa soil? oo. Kung sa hindi plant, dun sa pwede plant mo siya talaga. i-foliar. Yes. Kung sa alright. vegetables, i-drench lang nato sa soil. Dili lang sa Alright. plant. Kaunon ra ba nato siya? Alright. Ma'am, may tanong dito. Ma'am, can I ask, what is basal preparation from Paz Mabaw? Basal preparation daw. Yes, ma'am, Kat. Of soil before planting, wherein you will be applying organic matter, soil conditioner gihapon siya, and then 1 week before planting, gina-applyan din nato na siya og kanang pwede animal manure or chicken manure. Alright, so thank you. From Loren, may Renario, ma'am. Oy, mga kakapamilya ko ito kasi Renario din po ako. Good day to all. Can I ask kung pwede ang mature coconut water or tubig sa lubi ibubo sa plants? Well, wala pa mi ka-experience, ana, sir. We will look into it and we will get back to you on that. Eh, wala pa po ka kuan anang mga inana siya, no? Daghan kay siya mga experiences ni si ma'am. Grabe ka kuan. Gusto ko yan, ma'am, no? Pwede dito na pang-research, di ba? Ano yung pwedeng makukuha Oo, sa so pwede pa na siya, diba? no? Oo, eto din, ma'am, si Joseph G. Borja. And sirs, vermicomposting can control some human diseases derived from animal or human manure. Parang information ata ito. Kaya, vermicomposting can control some human diseases derived from animal or human manure. Ma'am, ito si Edith Espadilla. Can we reuse water from kitchen washings and laundry for watering the plants? Can we reuse the water from kitchen washings daw and laundry for watering the plants? Well, If we have Sir JP for that question, sir. so si bleach, ma'am, yeah. ng laundry. Siya pang control sa inyong acid. Ang acid is present sa inyong crop or sa inyong tanong. Hindi na ito siya gamiton to control acid. Katong nag-white sa inyong tanong. Okay. So, ibig sabihin, sir, pwede natin gamitin yung mga reusable water, reuse na water from kitchen para mabawasan yung mga, ano yun, sir? I don't know, kasi hindi masyadong klaro yung ano ni sir, no, yung microphone. Sir, sorry may technical difficulty po tayo. Tama po ba? Tama po ba yung interpretation natin?
Yes, sir, Okay. yes. All right, tama. All right, thank you so much. Eto naman, ma'am, no? Answers. Soaking with vinegar, ma'am, sir. Man, sir, how much vinegar for eggshell? I think the question goes to this is for Sir John Paul. Sir John? Cooking with vinegar, man. How much vinegar for eggshell? Sir? Yes, sir. From Richie Grace Mandik, soaking with vinegar, man, sir. How much vinegar for eggshell? Yung pagsusok ata yun, sir, yung ibig sabihin niya kanina sa eggshell. So, yes, ma'am. Ay, kanang andisyo, man sa ma'am. Bisag unsa nga volume sa inyong vinegar, okay. Oh, okay. Sa wala specific ratio nga gihatag. Basta isok lang yun ninyo ang extra ninyo sa vinegar. All right. Thank you so much, sir. The question from Nizel Alcalde. Ma'am, sa poop sa tao, ma'am, pwede gihapon na gamiton sa fertilizer? Yes, pwede gihapon for as long as decompose na kay siya ug uga na pud kayo siya. And then nag-undergo na siya og sterilization. Oh, okay, sige. Yun, mga katanungan ng mga poop sa tao. Ito, gusto kong tanungin si Sir, gusto kong tanungin si Sir Munir. Sir, ikaw naman yung tatanungin ko kasi I think that this is the question. Sir, mga ilang taon na po ba yung Kids Hope Farm natin? At ano yung purpose natin ng Kids Hope Farm? Sorry, sir, gusto ko lang, curious din ako sa Kids Hope Farm. Mga na kami, 2 years. Oh. We're more than 2 years already. We started in 2019. So medyo matagal-tagal na rin tayo, sir, no? Ano yung mga existing programs niyo ngayon, sir, if you don't mind me asking, ng Kids Hope Farm po para sa mga manunood din natin? Kasi our people, I mean the people who are watching us right now are from Luzon, Visayas, and Mindanao. We have from Cavite. Yeah, so ang program we have from Pasay. Yes, sir. Yun nga, marami sa mga nanonood dito nakapag-undergo na rin ng training program ni Kids Hope Farm. So, but meron kaming ongoing training programs, no? On urban agriculture. So we do also like this, no? And I guess itong ginagawa natin sa Urban Community Microfarm is actually inspired, no, doon sa ginawa din namin dito sa Zamboanga. We work with communities, with barangays, with urban public schools, with institutions such as hospitals, to establish urban gardens. And these are really mga facilitated by young people. So we work with youth organizations, with SKs to help establish the community food gardens. Yan, very inspiring, sir. Sana marami pang ma-inspire na mga cities. Some of the program. Yes, sir. Sana marami mga cities who will also be inspired by what you do also, no? And especially, we are so grateful, syempre, kasi nagtutulungan tayo from USTT, and then we have the Kids Hope Farm and our partner agencies from the government and non-government organizations. Meron pa din tayong katanungan dito, ma'am, no? And sir, I make calfos with 1 kilogram of eggshell bones and 10 liters of vinegar. Hindi yun to katanungan. I think this is an information. Eto din, from Paz Mabao. Sir, ma'am, what is the common plants na we use for FPJ or fermented plant juice, organic fertilizers? Applicable ni siya for vegetable. Applicable po ni siya for mga flowers and fruit trees. Bisag unsa nga inyong gitanan sa inyong garden, pwede sa pamito ng SPJ or ang SSJ. Alright. Thank you so much, sir. Meron dito tayo Ma'am Edith. Mayroon siyang comment. Some home soils are admixed with sand during construction of the house. Can this type of soil ba daw be used for gardening? Again, yung Yes, sir. Yes, sir. ma'am? Yes po. Some home soils daw. Sandali, ma'am. Ano ko lang po, sir. Okay. Okay. Eto, some home soils daw are mixed. Some home soils daw are admixed with sand during construction of the house.
can this type of soil po ba be used for gardening? Sino po pwedeng sumagot, ma'am? Yeah, pwede ako, sir. Okay. Okay, sige. Yes, pwede. Because it can have a loose soil and well-draining soil. Na siya'y pores, masyada na siya. Add lang ka og organic matter para naapoy mag-hold on sa water or ma-enhance ang structure sa atong yuta. Kay bughay ra kaayo pod ang sandy soil. Yeah. Okay, so thank you so much, Ma'am Edith, no? Sa lahat po ng gusto magtanong tungkol po sa topic natin kanina, again, you just have to post your comment on our comment section. Don't forget, no? Yes. Okay, sige. Maraming salamat. So, yes, ma'am. I think hindi ko alam kung this is actually related to to your topic actually. I'm curious kasi ako kasi mga months ago, yung cousin ko kasi nagtatanim siya ng pichay. Tapos what happened is nung nagtanim siya ng pichay, from the seed, syempre tumubo siya, hindi pa siya nagto 2 weeks, sir. Kinain siya ng hindi ko alam kung syempre nasa city kami. So hindi ko alam kung anong hayop ang nakakain sa kain. Is it rat ba kaya, mga daga, or hindi ko alam. Ano yung pwede nating maibigay na advice, ma'am, no, sa mga ganyang bagay? Ihahang ba namin or ano ba para at least like sa setup natin dito sa city? Ano yung pwede nating maibigay na advice sa mga ganyang bagay, ma'am? Eh, syempre, I'm sure may mga, kasi edible siya eh. Kakain talaga yung mga animals na ano. Yes, ma'am Kat. Okay, sir. So, daghan tag kontra sa atong pagpananom, such as mga pests. Nga, maka-angit sa atong kwan, including na human gihapon na mga pests gihapon kung pao ng atong mga tanom. Okay. So, pwede ta makakuan og mga organic nga mga kwan, sir. Organic nga mga pest repellent. No? Mga pest repellent. No? Pwede ta mo gamit og carbonized rice hull, kay pwede siya best siya nga pest repellent, kay kana atong mga snails, kakaon na sila sa atong mga tanom. Leafy vegetables. Pwede sa tamo gamit o kanang gikan sa mga cosmos no magplanta around the certain area with kanang mga pest repellent na mga tanom. Pwede pod na ang lemongrass or tanlad. Pwede nang utot-utot man siguro na siya or marigold. O pwede na siya. Oy, gusto ko 'yan, may utot-utot, ma'am, no? 'Di ba? Kasi medyo ang smell niya medyo dili siya okay sa uban. Ako igahumutan man dito utot-utot. Pest repellent. Ano pala siya? Pest repellent pala siya. Ingon bitaw ko nga tanan na gamit na. Oo, 'di ba? So, eto ma'am, I think naibalik na itong tanong kanina, if human poop ata can be used as fertilizer. I think nasagot na ito, ma'am, no? Yes, it can be used. However, you have to make sure that it has already been ano yun? Decomposed and dili na siya init, sir. Dili na init and properly sterilized ba yun? Ano yun? Yes. Oo, kasi for tawag dito. Okay, so I think we are going to just for 2 questions na lang, no, sa ating mga manunood ngayon, syempre. Ma'am, sobrang saya ng topic natin ngayon kasi a lot of our audience actually are asking questions. Sobrang saya ko dito. Oo. So sir, eto na lang, ma'am, no, kasi parang wala na tayong mga ibang katanungan pa. Sir John Paul, Ma'am Kat, at saka Sir Monir, ano yung payo po ninyo sa mga before John. Peppermint plant daw is pest repellent also. Anything minty daw o pungent and smell can shoo pests away. Okay. So, yes, thank you for that information, additional information. Thank you. Ma'am Feby. Okay. So, thank you so much. Ma'am, Sir John Paul, Ma'am Katrina and Sir Monir. Syempre sa lahat ng mga manunood natin ngayon. Ito, last question. Sabi ko sa inyo kaya, last 2 eh. Ito yan. How about FFT? What is the ratio for fruit and molasses? Yes, FFJ, you mean FFJ, ma'am? Para ito FFJ, ma'am. Okay, the fermentation for the FFJ, we have ratio 1:1. If you have 1 kilo of a certain fruit,
You also have 1 kilo of molasses and then ferment it for 7 days. Harvest the juice and then you may apply it to the soil or as a foliar application by a ratio of 2 tablespoons per liter. Alright, so thank you so much. Okay, ito na talaga ma'am. Ito na talaga yung sinabi ko kanina. Ma'am, sa lahat po ng mga taong nanonood sa atin ngayon, I'm sure marami sa atin na medyo inspired talaga to really start their own urban garden at home, no? Gusto ko po sanang magtanong, ano yung mai-advise po ninyo? Sisimulan po natin kay Sir JP Castillo. Okay. So, ito lang ako ang maingo ay ito lang ako advice for the home gardener. Since nag-pandemic man taron or di na kayo kagawas sa itong panimalay, plant. Wala ang main project of the Department of Agriculture, the plant. So, ito lang kita nga tanong sa itong balay para dili sa magasuan po natay makuha is kulang na taog stock sa itong panimalay, natay makuha sa ito ang backyard. So, plant. Alright, so thank you, sir. Plant. So, para at least, no, for our food system sustainability, nakakatulong talaga yan. And of course, we have Ma'am Katrina. Yun, Ma'am Kat, take it away. Hello. So, urban gardening offers a lot of opportunities to everybody to make difference, like growing foods in their lawns to feed their family as well as their community. So it has a lot of advantages. Also, it can be a good bonding for the family. It could also be a good leisure time to escape from the toxic world of social media for the youths. No. It could be that they will be able to maximize their leisure time into something that is worthwhile. And my advice for them is using the 4-H from the 4-H club, using their head, their heart, their hand, and their health. Use their head to think and to plan and to reason. Use their heart to care for others and to accept the citizen responsibility and to improve the sense of positive attitude. You also have the hands to make yourself useful, helpful, and creative. Use your creativity to make something you can provide for your community. You also use, health to live a healthful living and to help to make your leisure times or invest your leisure time into something that is worthwhile and enjoy your life. Do not wait for tomorrow what you can do for today, because all your micro contribution to our community can have a macro impact to our society and to the country as whole. So, be the catalyst of economic change. Pangaka-agri, go, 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 go. The nation needs you. Gusto ko yun, ma'am. For H, you have to use your head, your heart, your hands, and of course, you have to have a very good health, diba? And of course, be the catalyst of change. Gusto ko yun, ano? Kasi kung hindi tayo magtutulungan, walang mangyayari sa ating bansa. So, syempre, let's help each other. Sa katulad nito, kung magtutulungan tayo, marami talagang pwedeng mag-benefit. And again, we have to use our 4-H, we have to use our head, our heart to serve others, our hands, and of course, we must maintain a good health, especially during this time of pandemic. Of course, hindi ko pa talagang pa-excited din ako makinig kay Sir Monir Hinay, the co-founder of Kids Hope Farm. Sir, take it away. Ayan. Ayan, so again, thank you so much no, sa ating mga magigiting at very magagaling na experts. So, siguro my parting word, no, I would like to quote our mentor and good friend who is also a Cagayanon, si Fecto Jojo Rom, the father of urban container gardening. Sabi niya, with limited spaces, and I guess yun ang gusto kong emphasize pagdating sa ating urban agriculture and how we produce our food. Limitation in spaces are not hindrances in still attaining local food security. And especially in the time of pandemic, more innovative. And I always believe that as a student of science,
ang pagtatanim po ay parang proseso yan siya. So, magkakaroon tayo ng higher level of success. But the good thing about gardening, sabi din nila, is that it is actually so there are no mistakes in gardening, only experiments. Whenever you fail, you just need to go back to step number 1. Program that we are having now, our collaboration project on the urban community farm is a step into that direction. Our urban people and everyone who's interested in growing their own food to really start, no? Ang sabi nga, path. Simula lang tayo sa isang paso and then we learn from it. Just like in Kids of Farm, the way we teach agriculture to young people, we always emphasize that it should be a learning experience. It should be fun and easy. And interested din tayo na makita talaga magtatanim ngayon dahil may pandemic, but maging ano na siya, part ng ating way of life. Growing our own food, eating healthy, participating in the local food system should be our way of life. Ayan. So, maraming salamat dito sa ating learning program, and I hope bukas makikita din tayo ulit. No? Yan. Okay, so back to you. All right, thank you, sir. Participating in our food system should be our way of life. Gusto ko yun, yung mga limited spaces are not a hindrance to attain food security. Gusto ko yun, Sir Munir. And thank you so much, sir, for what you do with Kids of Farm. And I hope that you will still be able to inspire a lot of young individuals and a lot of people to do gardening at home. Of course, thank you, GSK CDO. I hope this is going to be a beautiful journey for me. Ma'ams and sirs, sa lahat po ng mga nanonood sa amin ngayon, maraming salamat po. And before anything else, of course, we would like to give or present the certificate. Okay? Meron pa tayo sit pass. Okay. We are going to present this certificate, of course, to Sir John Paul B. Castillo for sharing his knowledge and expertise as resource speaker for the topic Plant Nutrition and Management during the webinar series on Urban Community Microfarm conducted by the University of Science and Technology Southern Philippines and Kids of Farm on June 1, 2021 via Facebook Live. Given this first day of June 2021. Signed, the Agro-Police Technopark Development in Charge, Sir Clint Django G. Pacana, and of course we have the Acting City Agriculturist, Sir Paul Douglas S. Kalingen. The same citation is also given to Ma'am Maria Katrina C. Tion, of course, with the topic soil preparation. Ladies and gents, let's give them a virtual round of applause sa ating mga magagaling na speakers. All right. So once again, bukas po, sa lahat po ng ating mga nanunood ngayon, maraming salamat. Of course, bukas, wag po natin kalimutan to still attend our day 2 of our webinar series. Bukas po, pag-usapan po natin yung food production system. On the 3rd day, we're going to talk about hydroponics. Siyempre, makakasama natin si Sir Munir pa din on the 3rd day. And on the 4th day, we're going to have our companion plants, seasonal plants on the day 4. Makakasama natin dyan ang ating licensed agriculturist pa rin na si J.R. Colipano. Once again, maraming salamat, and in behalf of the organizers of our webinar series, thank you very much, and stay safe and have a great day, everyone. Maraming salamat. I'll see you tomorrow. Bye-bye. Agropolis, Agro for Agriculture, and Paula's First Day. The creation of a shared vision to establish sustainable agriculture for food security. It is an inspiration. When Technopark Development of USTP Claveria consulted the communities, consulted the society in general, Agropolis is an answer to a societal need. Agropolis means building through a development framework which is smart agriculture. Agropolis means to protect, conserve, and develop natural resources for food security.
Agropolis means joint actions for a common direction in building an agriculture-based economy for inclusive development. Agropolis is a development framework itself. It uses smart agriculture and smart city design concepts. Agropolis takes on the immediate clustering of localities. Inspired by the strength of the Balachican Range, it recognizes the completeness of the development plans of the government agencies and takes on their enhancement to push for actual implementation. Hence, Agropolis becomes an economic corridor, a matter of priority, looking at a common standpoint of being linked by the economic factor of the National Route 955, the natural parks, and watersheds. There was an understanding reached. On December 4, 2020, an understanding has been created for a mutually beneficial working relationship by and between USTP, Department of Agriculture, Department of Tourism, LGU Claveria, LGU Hingoag, LGU Magsaysay, 1st Congressional District Office, and League of Municipalities Misamis Oriental. Joined by the Carian Chamber of Commerce Association, Cagayan de Oro Incorporated, LGU Medina, Department of Environment and Natural Resources, Department of Agrarian Reform, and National Commission on Indigenous Peoples. The National Economic and Development Authority acceded to sign in December. One of the Technopark's objective is the incubation of the Agropolis Corridor under the framework of smart agriculture and smart cities. Second is organizing for an integrated comprehensive development planning involving LGUs, NGAs, and other development organizations within Agropolis. Third, to establish collaborative structure through smart communication and formation of the Smart C Group. The development of programs and plans for specific and pressing concerns that will support the major ones will be the piloting of MFSDC, the Barangay Agriculture Scholars, the Dairy Livestock Livelihood. Lastly, to link research and innovation centers with the industry to institutionalize services. Placing responses within a broader policy context. Innovative options for addressing water constraints exist, but adoption is widely influenced by the overall governance and policy environment. We have technology and water management strategies, policy environment, and institutional and legal framework. As was recommended in the SOFA, we place our responses in a certain context, where we place water in a special issues plate. We reflect on our engagements. In developing our master plan for Technopark, we use smart technologies introduced to us by LG Electronics and Seoul Tech. Now, they are ably shared through the facilitation of our Korean business partners. Second, the application of the quadruple helix. By putting into actual practice the collaboration between academe, industry, government, and civil society. Third, the smart agriculture and smart city lectures. The consultative virtual and physical fora on the responsiveness of development frameworks. Lastly, INDEP, the Integrated Development Planning. It is the agreement between USTP, national government agencies, Congressional Office of the 2nd District of Misamis Oriental, local LGUs, and a few private institutions, was held for integrated development planning. We are called upon to organize ourselves. In doing together, tasks are lighter. Information is a potent tool for an informed society. A unity of purpose is easily achieved. Unifying our efforts and initiatives, much more with resources, ensure returns, and for Agropolis, it treads on agriculture, food, environment, and water. Finally, there's no need to redo, and when the data is there, we can take on organizing, so naturally. The utilization of smart communications. The regular radio program. A radio program in Bisaya regarding the Agropolis activities, featuring also agriculture and farming activities, conducted on a weekly basis by the stakeholder. Second, to enhance reach through collaboration with DICT. Enhancing the reach of the radio broadcast through the improvement of the facility. Lastly, enhancing reach through linkage.
enhancing the reach of Claviria by linkage, with available programs in other LGUs, in Magsaysay, Medina, and Hingoag City, towards achieving the objectives of the Smart C, as our information officers are gathered and orient themselves. After all that is said and done, we go back to the first objective of designing the USTP Technopark to better serve the communities. There is no other theme but on agriculture and food, environment, and water. We unify our programs and utilize research, innovation, and development expertise at USTP to establish in creating innovations and new businesses to complement and supplement the programs within Agropolis. This will be an instrument to achieve the vision in food security. The Agropolis cannot take off without the prime movement of unifying all the development plans, especially on land use, as this supports agriculture development. It is prayed that as soon as we capacitate ourselves through the smart comms, we can immediately gather data for the INDEP.